Here's your coffee. Be careful. Nakalabas na din tayo, no? Hello! Time check is, what time today? 5:30 p.m. So, nakakalabas na rin kami, no? Green tea. Naghahanap kami ng saging na saba na luto kaso wala sila, no? Wala sila, mga kachika. Ano lang siya? Hindi siya luto. So wala kaming makita dito. Alexander, look at this. Ay. Ayan, no? Crusher X. Ayan si chikador natin, no? Action Hobbies. Mga toys ito, no? $300 years later. Dahil wala tayong mabiling saba kahapon, punta tayo sa market, sa wet market. Dito tayo bibili ng saging na saba ni Chikador. Ganda ng ano, mga bulaklak. Ang gaganda, oh. Ito pala yung mga temporary stalls kasi kinukonstruct yung market. So, kaya pag mag-start na yung construction, dito ay yung mga nagtitinda, dito sila ilagay ipwesto. Lamputan mo ni, diba?
Pila ni? Ano ka man? Pulo. Kalatong pulo. May patula man. Imo man ang kwan? Ang tangkong? Oo. Siguro ika no. Iapan-apan no. Na. Ano ka magpapakagabang? Hindi lang. Okra mo nga ang ano lang. Ang daw Lingwag ito lang isa. lingod. Pila na. Hindi man ko siya. Ako dahil. Ikaw lang pili. Pila ni? Pulo na? Pulo man ka bilog. Two, 4, 6. Ari ang maganda ng saging. Uwi na tayo mga kachika, no? Kasi umuulan dito sa Iloilo. So, bumili lang tayo ng saging, gulay. Ayan. So, panaw to the max. Panaw, lakad pala. Lakad to the max tayo.